I don't know, Thomas Badega, you want to say something? Say something to the church? Okay. Balik. Kuha. May aga sa tanan. Greetings sa Houston, Texas. Ako sa Bacolod ako natawo. Ako niya lolo si Damaso Pabicon, taga Talisay. Si Nining Ligaya nakapamana sa kay Goles, taga Silay. So, isa ako sa inyo. So, nagpasalamat ako. Kaganaon niya asawa na neighbor man namon na of all coincidence sa Cordoba, sa Bacolod, amon niya kali. Si Pastor Cordoba, kung yung panundumon pala ang coincidence, kaya ginatawag. Pero sa Ginoo, wala sang coincidence. Ginaplano na sa Ginoo ang ato niya kabuhi. Sang masiling ko lang sa inyo na there is only one Lord, one God. Diba? So, pero ang gusto sa Ginoo na tipunon ang iyang mga kabataan sa last days, ba? Hindi ba lang nalapit na siya magbalik? Kaya ang nagapalangga sa Ginoo nga makabati sa iya nga mga tinaga, naga-respond. Di ba? Kaya kita, gipili kita sa Ginoo before the foundation of the world. So, maghamba ng Ginoo, ipaagi sa mga tao, ang mga pinili sa Ginoo, nakagabatyag nga sila gali ang ginahambalan. So, ang atong yung purpose diri sa kalibutan, nga i-glorify natin ang Ginoo. Diba? So, mga silugo kita diri, nga magbulig para ang iyang kingdom, ibuligan aton, nga maabansi. Amen. Kaya man ng last Gentile, kung magbalik na sa Ginoo, tapos na, mabalik na siya. So, daliunta ang mga hindi pa nakabati, pabation. Diba? So, ang una natin nga, to express our faith. Ang aton nga pagtuo, kinanglan i-express natin through love. Palanggaon naton tanan. Bisan hindi sila subong nakabalo, palanggaon ulit. Kaya muna ang aton nga ang sugo sa aton sa Ginoo. Make disciples of all men. Diba? Tanan mo ang mga disipulo. Diba? Kung isa masubok nang hindi kita pagpatihon. Diba? Pero ang aton niya, nga nahambal na to, nga hindi ka mabasol sa Ginoo. Diba? So give everybody a chance. Kung i-accept nila o reject si Lord Jesus Christ, ang aton Ginoo. So praise the Lord. Okay. Salamat guys. Salamat. Ngayon ko tingalahan sa kumatura, no? Kay one Lord, one faith, one baptism. Bisan wala kita anay, bisan hindi kita related, pagdason kita anay kita, maghambal ka lang parehas din. One time, nakahambal ko pala sa general service ang kamagulangan sa mga De La Cruz, si Evelio De La Cruz. Kay I was their pastor before ang Raya, ginagda ko nila sa Alisbu, nga mag-stick abigay ti former pastor ko nila. At ito sila, después ang ila invited speaker, si Reverend Fowler. Now, professor lang sa to, soldado man sa Second World War in Philippines. Tudlo sa Bible School sa States. Sandiri,
nagatudlo ko sa mga Pentecostals ng mga pastors. Di siya ito nag-speak. Then, time ko lang naghambal ko na bayan sa mga nagligad na mo, Maribel, the Racos family, sa church na sa una. Kaya anointing ko na nag-movie ng Ginoo. Ang anointing ka-heavy. Ang gathering ko lang ang ka-social tayo. Pagka-conceited sa mga tao. Get arrest sa Holy Ghost. Pag naglilinong sila ka na. Then, ano pa ka namin, speak. Kasuwabi din. Pagkatapos na ito, pagtapos ng gathering, kumisanay kami niya, nag-greet kami ni Mary Fuller. Kaya atag ko na sa experience sa inyo pala, bahit sa silikong nga, isagin kita as a church sa pagtuo. Sila niya, who are you? From where are you? Pwede ko UPC mo, pwede sa Apostolic Church of Jesus Christ. Pero ang nagpundar sa UPC sa Philippines, sa Apostolic Church, amo gyapon nga misyonero. Pari 57, 64 nagwa sa UPC. So, we founded the Apostolic Church. Amo gito. Kaya siguro nga why man ko makita sa UPC nga ang ginhambal wala parehas dito. Now I find a kinship spirit in you, with you. You have spoken from your heart. Na-impress ko kayo ma-recognize siya, patunay sa iyang minister. Kaya bisan bago lang umigita na pero ma-recognize siya ang spirit at ang lingwahe sa pagtuong na ginahambal ko. Kabuto nga ito na, invite ko mga I want to talk to you more about that. So, ano ang tingala sa kumakita pala pagkita na maparehas gid matural, one Lord, one faith, one baptism. Ang Ginoo makita mo kada kadlaw bisan kilala at sura ya, mabalaan mo siya gid matural. For we know him as he is, silin sa Bible matural. Pagi sa Holy Ghost na sa inyo matural. Holy Ghost mag-reveal sa inyo nga amo gina siya. Amo na ang background sa experience no tayo sa Sinaida. Dala sa kuno sa angel, sa Ginoo, pagkatalikod ng Ginoo, punyabalaan ko ganyan sa gid. Maintindihan mo na kung may Holy Ghost ka mga tauturan. Kaya ang Holy Ghost ang muna na-connect sa church katawhan niya mga tauturan. So, makatilingan na sa obras, makatindog sininga time, kung magabasa kita sa scriptures this morning. Dili kita sa 1 Corinthians chapter 11. 1 Corinthians chapter 11. (31-32). Si Paul among hambal diri sa iya sulat sa congregation sa lugar sa Corinth. Siling niya, for if we would judge ourselves, we should not be judged. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. And then another verse nga gamiton kasi nga there is a Proverbs 20:27. Proverbs 20:27 sa Old Testament. Siling ni Solomon diri, the spirit of man is the candle of the Lord. We are searching all the inward parts of the belly. Nabuyo tas Ginoo nga brigads ng aga. Our Father, this morning we are very grateful. Thankful din sa mga blessings sa mga aga. Salamat sa mensahe, testimony na ating sa Sinaida. Salamat sa pusukat at sa iya. Siwa sa ibon, Ginoo nga nakahambal din sa silingon paliton sa siling mga tulong mo diri. Galaw ikaw, Ginoo, sa makatilingala sa grasya mo sa mga kabuhi mo, Holy Spirit, na nag-enable sa iya, nag-enable sa salamat din ayang sinaga. We come to you again para sa sinulong ko nga akong Ginoo tunan. Kabay pa buligan mo tanan, makaintindi sini silingon Ginoo.
gihapon ng Diyos ko, na ma-expound ko ni in such a way, na hindi ko budlay para mag-chindi sa ila, yung Holy Spirit, na mag-enlighten, mag-enable sa ila, na mag-trust nila binong kaundan sa inyo. We will live and trust in you, ask in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. This is the second portion sa mensahe laging dulong ko sa inyo 2 Sundays ago. Nagwali ko sa inyo sa mga 2 Sundays ago ang tema nga ang mga tanan na believers dapat magamit sa ila different senses pag mag-exercise sa ila judgment sa tagsa ka mga matters, sa tagsa ka mga issues nga bahin sa ila kabuhi, personal nyo kabuhi family, mga buhi nyo stuta, diri kaglabigid ang inyo position, subungan ka mo mga believers. Kita ang mga tao, believers, Ginoo, kadako tayo, pagkamahal tayo sa stewardship kaging hatag sa ato. Ang revelation na lugod sa matuod ng Diyos, matuod ng pagkilala sa iya. Bangod kay ang bukos nga religious world, we are still confused until today. Nanugod sa Diyos, isa, dua, tatlo, o iban, damo. Sa muna nga knowledge sa tao sa secular na bagay, plus may mga theological school. Ang tawag lambot na Doctor of Divinity, Mastery, Doctor of Theology, and yet, hindi nila makilala at ma-describe. Hindi nila mag-grasp kung paano nga ang Diyos isa. Pag isa pa ang Bible nagsiling nag-declare din sa Old Testament at sa New Testament, the Lord our God is one. I and my Father are one. Sa New Testament, si Moses niya hero, Israel, the Lord our God is one. Kung sa talang knowledge ang tao sa theology, hindi nila mag-grasp. Lain ka ng Father, niya pang gaya ng Son, kaya mga Holy Ghost. Kaya actually, hindi kaya maintindihan kung maturan. Kaya mag-study ko sa di maturan, it is God Himself. Diyos mismo na yan, ginaturan mo. Pag ang secular na knowledge, hindi kaya. Pag ato mind carnal, mind orientation, education, orientation, pagkanan, earthly, pag carnal. Hindi mag-grasp ang carnal na mind, natural na mind, ang pagkabuo sa Diyos, ang being sa Diyos. Kasi sa Bible, kung tulad mo, ang paging makilala ang Ginoo sa tao, hindi sa study sa tao sa theology. Kaya theology, man's study o man's attempt to know God. Hindi malambot ng tao, scholarly ng mga study. Hindi nila mag-grasp kung paano ang Father, Son, Holy Ghost, paano nga isa, kapag pa may mga clear sila ng scriptures and hindi nila mag-grasp ang iya substance maturan. Kasi sa Bible, kung tulad mo, there is only one way na Diyos makilala sa tao. He revealed Himself to me. Hindi mo ma-explore ang Diyos sa tawanan ng earthly means. Siya mong ga-reveal sa kaguling mo sa tao. Ang goya, grasya din. Kaya kung ang Diyos na mag-reveal sa tao, bisan, ang mga nagplatabor sa mga Hinduism, mga founders, ang iba na mga paganism na reliyon, Shintoism, mga Hinduism, kanana. Kaya ila founder na si Hindi, ang iba mga Muslim, maturan. Grabe yung mga sacrifices ginagawa na, pinuasa na sila. Tapos bukid, mag-hermitanyo na sila. Pero so para lang makita enlightenment. Kita enlightenment para makita na kung ano ginang gusto, para sa pagtuo. Sa spiritual life nga being sa tao, anong gusto, anong mayong it. They end up mga kauturan na naging mga kulto, naging mga paganism. Ang Diyos wala nag-obligar sa kumulingon niya. Mayakag sa ilang enlightenment. Kaya pinapangita na nagdrabi nila puasa, ginatawag ng meditation na naging nila. Kaya ang Diyos di obligar sa tao. Ang Diyos yan, He is only obligated. Sambal niya, tulong niya. Hindi mo buhatan mo niya mapatay na nas puasa na hindi ang mga pagi ang pag-approach sa Diyos.
Hindi po hindi mo obligato ang Diyos. Hindi man siya obligated sa tao. Kaya i-creator siya, kita creation, kita po ito na. Kaya nagkatulagi sila sa deception, nagkala-deceive sila, ang mga damo rin yun sa kalibutan na kuwan. Kaya paagil-agil mga kaya pakilala ang Diyos mag-reveal sa imo, sa iyang kagalingon sa tao. Kung ang tao, ang Diyos di mag-reveal sa tao, hindi mo ganyan maintindihan mga katuran. Ang darkness, hindi madaog, ang darkness, confusion, spiritual ignorance, nga ara sa mind sa taong falsehood nga nagluntad sa kalibutan na sa garden si Eden, hindi kaya sa secular kag mind sa tao nga i-overcome ang darkness nga nagabuo sa being sa tao kaysa bugos sa kalibutan. Kaya kalibutan kinabuo sa darkness, spiritual ignorance, mga tauturan. Wala, ang makadaog lang sa darkness, suga ba? Ang light. Kaya automatically, ang light kasi superior sa darkness. Pagkaway suga, sana ang darkness mag-prevail. Pero kapag may light na, ang darkness automatically will be driven away. Bangod kaya man ang konstitusyon sa mga butang rin sa creation ng Diyos na ang light is superior than darkness. Kaya ang light si Jesus Christ. Kung ganun gusto sa tao, enlightenment, ay kailangan action mo lakas mo sacrifice. Ay kailangan doon mo lakas mo, sakiton mo lakas mo, tanayin mo, hindi mo na yung pagi. That is not God's way. Ang God's way sa Diyos, sabi ni Jesus, I am the way. John 14:6, I am the way. You're looking for the way, maintindihan, kilala mo ang Diyos, makilala mo kingdom yan, maintindihan mo truth yan, pagis kaluwasan. Ay kailangan makubrang mo yung hagdan mo yung kukunin yung palangit. You have to recognize the way is the Lord Jesus Christ. Ang light, siya man, I am the light. Tao, tanan ng effort sa tao, gastos sa tao, halin sa una study, research, para maintindihan at maturan. Asa subong tao ay maintindihan at maturan. Kaya ang light, ang kakaturan si Jesus Christ. I am the way, the truth, and the life. All a man has to do is to believe the Lord Jesus Christ. Kilalahon mo sa hindi sa partial na lang na identity, kundi bugos yung identity ng mga kauturan. Magsabi siya nga, I and my Father are one, hindi ka mag-insister nga duwagin. You accept what He says. Kaya hindi sa duwa, hindi sa lain. John 10:30, I and my Father are one. Hindi ka masiling ka ganyan duwagin ka kung kaglaingit. Na the word you do not accept, iyaamban. Kagawa ng pagtuo, you accept what the Lord Jesus said. Makita mo truth. Tuwan mo si Jesus kasi ang doorman, makasulod ka sa realm, sa kingdom niya. Kung makasulod ka sa kingdom sa Diyos kasi ang door mga kauturan, kung nara ka na sa sulod, hindi na budlay mag-tanaw sa sulod nila. Correct? Diba? Kung sagwa ka, ubra ka ng pamangkot. Kaya sagwa ka mo. Hindi mo makita ang sa sulod nila. So, yung saktong mo sa tao, sulod ka, guys. Kung narasulod kita mo ang pagkabutang sa sulod sa kingdom sa Diyos, mga turan. Ito na yung mga so siya, mga kauturan. Now, diri sa sining leksyon na mga kauturan, sumpun sa mensahe dala ko sa inyo. Si Paul na hambalya din niya, for if you judge yourself, you will not be judged. In other words, kung ka-exercise ka judgment sa imo kugulingon nga kabuhi, tanan nga paggawi mo diri, thinking mo, actions mo, behavior mo, manners mo, association mo, activities mo, pagtanan nga mga bagay is kabuhi mo, pag-alagad mo sa Diyos, ginawaputangan mo judgment using your senses, maturan, you will not be judged someday. Kung anong tumulo, grabing itugyan sa aton, sa lugar kita, by virtue of being born of water and the Spirit. Grabe. Package deal. Wala na isipay mga turan kung sino ka, di kita link, background ka, pinakadamo kung anong kwantas ka kuwita. Why na package deal? Sa una sa law ni Moses, isipay kita. Sa Chimpos and Gospel,
Sa tipo sa grace, maturan, gagawa yung sipay. Bakit still? Pagkabag ko kay Jesus Christ, mag-repent ka maturan, mag-born again kayo. Ispis ma-obey the gospel, gabi anak ka sa Diyos. By adoption, maturan. Kaya being Gentiles, hindi tayo natural na God's people. The Israelites are natural. They are God's natural people. Kaliwat ni Abraham, kita yung mga Gentiles, hindi kaya katawan sa Diyos. Gentiles tayo, sinner, they are worldly God, pwede ang tao. Salamat sa Diyos, sa grasya tuod. Very rich sa grasya sa Diyos. Nga kita nga malayo, naging malapit, sabi ng Bible, Ephesians. Kita nga hindi katawan sa Diyos, naging katawan sa Diyos. Grabe nga truth, maturan, very well, very rich, maturan. Kita nga hindi gani batong pamilya sa aton, di ba? May mga pamilya, hindi sila mag-welcome sa aton, hindi sila mag-baton sa aton. Pero Diyos, grabe, dalayaon din ang Diyos. Grabe, gugma, tungkol sa gugma. Gugma, subong, gugma, grace after grace, grace after grace. Why may naman pagi maluwas sa tao kung sa grasya namin? Itilawan sa Diyos, anaw ng kalibutan, tao, hindi ako na. Mga 7 million na tao sa tayo, nawa maturan, 8 lang naluwas. Tao niya, grabe, ang heart sa tao niya, wicked di dyan yung maturan. Amo na ito kasi kagahars kayo ng judgment sa tao niya. Pinsan kaya nga tao mo magaluwat na bagod sa horrible nga nag-aagis kalibutan na almost 1 year na announce kalibutan, 300 days. Kapag buwan sa tao mo to, after nawa mo magyapon ka. Tagalang sila sa Diyos kasubuan niya maturan kay Moses, patyanay. Jutay na infraction sa law, patay. Batuhon ka, mangahoy ka lang maturan, Sabbath day, patay. Nakakita sa imo nga witness nga nag-disobey ka, siyang ma-witness, siyang maunang pato sa imo. Kung pato-pato, lang imo mo, grabing konsensya mo, di mo dala. Kung pato-pato, patyo ikaw. Kung ikaw nagsugid, siya na nalapas ang law, nga daw ng paway, ngahoy siya. Ikaw nga nag-witness, kung kutso-kutso lang, kung naisa ka lang siya ka jealous ka sa iya, halita mo sa, ikaw una ba ito? Mabadala mong konsensya. Grabing wisdom sa kusubuan sa Diyos. Justice mo ito. Bisan pa, napudamong klamatay, may 80 mil, 100 mil sa Israel. You are still the same. So, kita sa Diyos, kung ano niyang tao, sa auto niya lang tao, ikaw ang luwas siya. Ito dalang ginugin mo yung grasya ni. Hindi mo yung mercy ni. Grasya, iya ka na. Siya autor, siya finisher, sa patuta, aluwasan ka. Ang imo mo, submit mo ng problema mo sa Diyos, matuo ka. Pag-inglain ka lang dahil, ang Diyos mag-work out, pag-perfect yung itsuguran mo sa imo. Pag-autor yung patuo sa imo, bin-inspire, i-perfect mo niya na, patubuon niya ka. I-submit mo lang sarili mo. Pag-i-obey mo yung instructions, kinahatag sa imo. Obey mo gospel. Huwag kang basa Biblia, may pastor, ministry nga mag-minister sa inyo sa mga statutes, kag mga precepts sa Diyos, iya mga teachings, iya mo silingon nila. Very easy gina yan, mga kauturan. Kung ma-fail ka pa sa gospel, huwag na putangan ng Diyos imo yan. Impierno lang din yung mga kauturan. Huwag putangan ng Diyos imo yan. Ang promise yan, grabe langit. Rapture, mga kauturan, supernatural ka. Ma-fail ka pa sa times ng gospel, grasya, huwag na butangan ng Diyos. Hakbong ka sa 7 years tribulation. Tapos na yan, does not define ang das na yan. Wala na yung dispensational judgment na yan. Pag-i-end sa kada dispensation, may judgment. May inferno pa yung matulad. May lake of fire pa yung eternal. Wala na nakatapusan, wala na kalendars ka kalabuhin. Ano pa ang Diyos sa mga bugma, grabe. Maras sa Bible nga, God is not willing that anybody should perish. They are just willing nga bisan isa mawala. Ikaw kada isa sa inyo grabe yung kabalakas ang Diyos na maluwas ka. Ikaw lang i-reciprocate mo na nga kabalakas ang Diyos sa imon sa gusto nga lost ka. Anong pina-imply yung malos? Grabe malos ka, eternally separated ka sa Diyos.
At katugantos, kung ma-separated ka sa Diyos, sabi nga wala kang gantos, ibang guro, ma-venture pa nga sige lang, wala kaso kung hindi pa makabalangit, kaya matunaw ka lang ko sa space. No? There is not. Mantos bigla, may judgment. Kaya Diyos just, siya ang justice, natural. May divine justice, may civil justice. Hindi niya pwede matayog yung crime, very society, and this one. Bayran mo yung Diyos, it's required by law, natural. Dami pa ang Diyos, natural, may divine justice, ha? Hindi sa mga Diyos mo, kung why sa justice. Pag sa Diyos, kung nga judge sa, hindi na pwede nga salaya, tugtusan mo salaya. Hindi na pwede nga kalibutan, rebelde lang nga sa bungang tugtusan to, rebelde. Hindi na pwede, ang tanan may katapusan din, bakit? May katunto sa tao, hindi na pwede nga tunto, tugtusan mo, tunod na siya. Ang Diyos may justice. Somewhere along the line yan, Diyos mag-judge din sa tao, mga tuwan. Tanan nga evils, tanan nga wickedness, tanan nga mamutang, luntad sa kalimutan rin. Ang mga grabyo, kukuran sa madamong tao, natawag ang mga injustices, sari-sari nga injustices, social injustices, iban pa, kadamutang personal injustices, galuntad, kukuran, tagsa aspektos, pag-amoy diri, may political injustices, tanan, kukuran, social, alam tanan, judicial tanan, grabe personal injustices, grabing oppression, kalimutan mo, i-describe mo, mga kukuran, kulang, mga kukuran, isang bulyong, subok mo mag-describe, sa tanan nga evil, naglambot sa kalimutan, nag-prepare sa kalimutan, ang jet sa unang tugas ang Diyos, kaya dahil mag-ibang, tanan, perfect, maturan. Ang habitation, ang kalibutan, maturan, perfect, maturan. Ang kalibutan, ka-beautiful kayo, maturan. So, why pa-destroy, maturan. Tao, ka-beautiful, ka-perfect, specimen, maturan. Ang God is gini, ka-perfect, maturan. Pag-deklamo, maturan. It was a paradise. Why sala, why evil, why tanan sufferings, why pain, why death, wala balakian, wala tanan matural, why katugulang ko ng tao, tanan-tanan nga, ginaanto sa tao, subong, mura, why poverty, why kabudlay, why tanan matural, tao pagkabuilan sa paradise ng Diyos matural. Why did ka ireklamo nga something wrong, wala, all were perfect. Kanina nagbaha, damo-damo din na maisip, kada mo isang laing nga tayo kang generation, di ka gubuan ng evil. Di mo na ilista mong evil diri, kag wickedness, kag sala diri, di mo na maupos lista, describe mo ito. Ang social media nagwali, ay directly, pati nag-triple, kung yung evil sa kalibutan. Why kayo mo ikabulikan sa kalag mo, namuhunon yung kuturan sa yawa ang kalag mo yan. Bisan tumulungo ka mo ha, believers ka mo, anak mo sa Diyos, kung muna yan sa itan niya mga tura. Huwag magka-cares ka lang mo yan. Huwag magka-defensa sa nahatag sa Diyos sa imo. May inheritance, ginahatag sa Diyos sa inyo, spiritual inheritance, matural. May position ka mo sa Diyos, mga anak pa, mga ear pa ka mo. Satan is very jealous of that. He's very angry of that. Kaya nga, grabe nila hindi ka jealousy. Kasi sa langit sila sa una, mga kauturan. They were with God, mga kauturan. Lucifer was the most powerful, the most beautiful angel. Before naging tapok sila sa Diyos, nag-rebel sila, nakaturan. Sa langit sila sa una, ginulong sila sa kalibutan, dito sila rebellion sa Diyos. At dito sa kalibutan, maturan, ng short time kinatag sa Diyos sa ila, ang ilang judgment, mga kauturan, bottomless pit, sa Minginyong 1,000 years, nga ang kalibutan, dito sila ka-operate diri, dito sila ka-inflect sa tanan na gusto nila nga lahain diri. Tapos sinamatunan may lake of fire. God bless your soul. At Diyos ay tigana sa lake of fire sa hell. Para sa tao, para sa mga kay Satan, kay sa tanan na fallen angels nga nagpupun sa iya matunan yung rebellion. Kung ang tao maka-impirno pilakadlaw, imo na yung salaya. Imo na yung fault ya. Huwag kasi mag-blame sa Diyos. Kaya grabe, grasya na eh. Patunon mo lang, sundon mo lang, sabit mo, kabuhin mo, bayaan mo sila, kabuhin mo, kalibutan nun, bayaan mo matunan. Salamat! Kung ang Diyos nag-require pa siguro more, guri mo, para maluwas na sa impirno, sa 7 years, para palangit na matunan. Kung ang Diyos guro nag-require money, o guro tao, all their lifetime, tiwaw na makamani sila certain amount matunan.
para mabakali na makapalangit sila mo. Kapag dalayaw ng Diyos maturan, hindi ako ng pagi, ang Diyos kaalam maturan. Nga ang Diyos hindi bakal, maturan, hindi mabakal, maturan. Ang spiritual experience, kaluwasan, hindi mabakal, mga maturan. Kaya kung mabakal, maturan, tanan, tatang pigado, wala saan sa kasunod sa langit maturan. Kapag napagita sa Diyos, heart nga rin, nagbago mga kapwa. Regenerated people. Heart nga na born again, maturan. Sila nga na-transform. Muna yung makaibaya sa Diyos. Salamat. Yan ang patanan. Grabe, welcome kita. For God so loved the world. Grabe, dala ko da, maturan, tanan kita. Our families, dala. For God so loved the world. Then He gave His own body para tubsod, bayaran sa lahat kay kita kaya, mga kauturan. Bisan sino magtuo sa iyan, di magkano sa impyerno, di malos. Kung di makaangkon yung eternal life, sino ang tao ay gamar life? Ikaw bisan tao ay interest, bisan ng 80 years, magturo ay gana sa Diyos, why regard, why papati sa Diyos, kung interesado sila sa life. Di ba lang gustong patay din, mga tulan? Gusto nila kabuhi man, hindi na kabuhi, maturan ang Diyos sa mong prince of life. Hindi mo nila makita sa ibang na pagi. Kundi sa Diyos, kung sige ako, kaya ang Diyos givers ng life. Mga milyonaryo mga tao, pinakasakit problema nila, matuloy, patay sila. Immortal sila, amortal sila. Grabe, bilhin nila, billions nila. Pero kung ay sila bata, naglahi na gid, magdugo na gid motora ng kabugato nila. Kapag salamat sa Diyos, kita yan ako eh. Ano wala kita? We were nothing and we had nothing in this life. Magkadangat ka sa Diyos, mukuran, kagarian sa Diyos, kabaturan. You got the world in your hand, mga kauturan. Butanan ka, butang sing kabuhi nga maayong kuturan ara sa imo, kung ikaw anak sa Diyos, manunubli ka sa Diyos, mga kauturan. You have eternal life, mga kauturan. So, grabing stewardship. Kung niripit tayo sa inyo, grabing nga wealth, mga kauturan. Nga kita, mga kauturan, nakaangkon posisyon sa Diyos. Nga kita, mga kauturan, katawan sa Diyos. And God is your Father, maturan. Hindi lang Father, tanan, helper mo, comforter mo, Savior mo, forgiver mo, blesser mo, kusok mo, paglaong mo, tanan lagid, maturan. Kaya sabi ng Diyos, I am the great I am. Why siya siling I am the provider only? Why siya siling I am a comforter only? Nga limited siya, I am the great I am. Nag-word parang check open check. Open check, ikaw butang maturan kung anong gusto, kinanglan mo sa kabuhin mo maturan. God can be, sunod sa kinanglanan mo maturan. Daliyaw na Diyos. I am the great, I am. Open check. Magtuboy ng kumpiyansa. Magtuboy ng pagkilala sa Diyos. Magtuboy ng pagtuo sa Diyos maturan. God can be. Your need, isan sa anong bagay. Need not once maturan kasi ang once iba, ang need niya, balaan sa Diyos, ang need sa tao, maturan. Kadaming mga bagay nga we wanted sa kabuhin. Pero hindi right, ka-good para sa atin. Huwag ka nakabalo kasi ang future sila, ang konsekwensya sila, ang factors kabuhin ka. Ang Diyos, nagkatag na promise nga siya mag-provide sa needs ng tao ka. Kung grabe yung stewardship nyo, kamay matipigan yung gate natin. Royalty, grabe yung sulod mo royalty. Your God is a king, He is the King of kings. Your Lord is the Lord of lords. You belong to our royalty. Holy priesthood, peculiar people, grabe. Ang truth, ang wealth, maturan. Ang revelation, ang Holy Ghost na sa inyo, maturan. Grabe nga wealth. So, ang advice ni maturan sa system sinada, i-keep nyo ginang maturan, hindi nyo pagtigtaan ng maturan. Hindi nyo pag-i-compromise sa maturan. Compromise kayo, ibalo nyo, maturan sa anong butang. Seryoso nyo pag-alaga nyo sa Diyos. Kaya nga, grabe ang splendor sa kalangitan, maturan. Hindi ka ba'y pamakatag na encouragement sa inyo. Seryoso nyo, maturan ang pagkakar sa Diyos, inyong relasyon sa Diyos. Salamat nga nakaangkon kita connection sa Diyos. Correct na connection, mga turan. Garayaw na Diyos.
Ano pa si Paul diri, ano yung mga instructions sa mga tao na kaangkon position sa Diyos. Ang Corinthians, 1 Corinthians, congregation sa lugar, city sa Corinth, maturan. Kasulat sa ila, maintenance na ni, maintenance sa ila, salvation nga nangkon. Kaya may tatlo ka stages ng salvation sa tao. Initial salvation, born of water or of the Spirit. You are born or you were born into God's family, into God's kingdom. Then the next stage, maintaining salvation. Tapos marapture kayo. You maintain it good and well. Madala ka sa rapture, so eternal salvation. Wala nang danger. Pagkalambot ka na, madala ka sa rapture, wala nang danger. Eternally safe ka na. Kung gabing burden ni Paul, magsagi tudlo sa tao, nourish up sa tao. Kamu nga nakaangkon relationship sa Diyos, inyo na interest nga kinanglan nyo i-maintain ang relationship, ang principles ng life in the spirit, maturay ka lang i-maintain niya, maturay. Ang inyong relasyon sa Diyos nga by faith, kinanglan i-nourish up nyo, i-maintain nyo. Hindi nyo i-neglect, pagpabayaan, mapatay na, maturay ang pagtuo. Akagusang gugma, pwede mag-bloom, pwede mag-cultivate, kag pwede mag-bloom, maturay. Ang gugma pagtubo man, kung pabayaan, i-neglect mo, kasubong sa na malaya, man kag malayo. Kapag arikot rin kag mapatay, eventually, maturay. Subligasyon nyo na, tsansan nyo na. Ika na ako sa tao, struggle kita, truth. Dako nga tao gahok, gatuuman, nga maluwas sila, maturay. Pero galing ang truth, amo ang nag-qualify sa claim sa tao sa pagtuo, mga kapatid. Si Paul din, mga writing siya, mga sulat siya sa mga congregation, iyan yung nanan burden, kabalaka, nga ang kaluwasan nga na kung sa matulo, matubo, mag-prosper, mag-grow. Kamu nga na baby, kamu na baptized, kamu na born again, kamu, hindi na sufficient na, kinanglan mo mag-faithful ka maturan, salamat may church kita, kay kabunday ko white church. Sa may desire ka, kung ko white church, hindi mo ma-demonstrate, ang iyong pagsimba sa Ginoo, imo maturan gugma sa Ginoo, pag-alagad sa Diyos, hindi mo demonstrate, bagod kay white church nga katuan, maturan. I hope galambot ka mo sa unang realisasyon, kung anong values ng church. Hindi ka tudlo siya, medyo pa niligawa, taas-taas na gawa. Sining niya sa mga tumuloon, if you judge yourself, you will not be judged someday. But if you judge yourself, and Diyos mag-chasten sa imo, pero you correct yourself, you will be corrected. And when you are corrected, or when you correct yourself sa mga error, pag mistakes mo, no, then maturan, maka-recover ka. So, mas fair ka sa judgment sa Diyos. Now, I told you, nga tumulo ka mo, mag-grow kita yan. Ang tao yan, physically, ang bata ko ay mag-grow yan. He is dying mo. Pag bata mo, pila na kataglaan mo, wala na sa atong katako. Ang may niya, wala gyapon. Ang mga iba niya ng mga faculties sa iya kabuhi, why ga-improve? Is hindi normal? The less, the same. Well, that boy is dying. Kaya normal pa, mag-grow na bata yan, may-improve na siya. May-improve ang iyang mental faculties, emotion siya, as ang body nga kuha niya, may-improve na yan, mag-grow. Physically, as sa spiritual pangabutan, spiritual pang-aspekto sa kabuhay sa tao. Kaya bisa ng tao mag-grow na physically, mag-aalam ang tao. Kung hindi mag-grow niya, physical na kuha, ng moral na part siya. Ano ba yung monster ng klase tao na? Kaya huwag sa mag-grow spiritually, mga gugma na, mga mercy, kindness, mga sa spiritual, mga graces, kabuya sa spiritual na part, ang moral na sensya, mga turan. Huwag nag-grow, anong buwak sa tao ng mga turan. Grabe nga hard na saya, grabe nga hard yung sa mga tao, mga turan. Ang yung sense of right and wrong, huwag na plastaran isang bata sa mga turan, magdako sa distorted siya, mga turan. Ang iya sanity, hindi sakto thinking niya, mga tura. Sa palibot niya, very ka-word na sa iya, behavior, pagkatao niya. Sa iya, why sa sense of guilt, why sa sense of shame, mga tura. Why katrabaho mga different senses siya. Ang iya conscience, mga tura, why katrabaho, mga tura.
Why siya nag-grow? Now, spiritually speaking, mga umanak, mga kautunan, matong pagbawan kayo, receive Holy Ghost, baby kayo. Tinanglan mo do respect sa pulong ng Diyos. At magdako mag-mature ka. Kaya ang tao mag-grow, pagi, magkuran sa pag-exercise. Ila reason, ila conscience, ila different ka senses, exercise mo. Kaya ang Biblia, may knowledge magkita, may ginatudlo si Mandiri, may eskulaan, Mandiri, sa experiensya, sa pagkabaga, may Holy Ghost, arasin mo, kailangan exercise itong mga senses mo, kag magamit mo, kag mag-exercise ka ng judgment mo, mga kautunan. Tugtog solid nag-grow ka. Di magdugay ka sa church, mag-mature ka, maturan. Kaya ang tao makabig na mature, or some of your personality, mga kautunan. Pag-age ka na, may tao, physically ako, rapper yung mga thinking, mga turan, ka-distorted siya nga na thinking. Katiko, ka-wrong na thinking, ila behavior, ila attitude, mantos ka, mga turan. The way maghampat sila ka-harsh, mga turan. Why sila mga spiritual, mga graces, kung sila kayo, ka-deficient sa pagkatao nila, mga turan. Bisa magdanat nila sa church, tiko, ila thinking, mga turan. Tiko, ila attitude, mga turan. Mga may mga some degree of perversion nga sila, distorted nila thinking, mga turan. So, kaya may corruption sa buhay nila. Hindi ka matawag na normal sila. At ito ka psychiatrist, psychologist, hindi normal. Ang imo personality, imo karakter, may disorder ang karakter mo. Mabala nila, mga behavior, magkabata, magsabat ka sa ilang mga pamangkot, mag-gauge ka nila, may evaluate ka nila nga hindi tama. Hindi wholesome, hindi healthy pagkatao mo. Itudloan ka man lang, this is right, this is wrong, through discipline. Ang psychiatry mo na, through discipline, makupod ka, pabayaan mo ng naandan mga hiya mo. So, kung ibalik ka na sa society, whole ka na, mentally wholesome ka na, healthy ka na katao na. But 6 years, ibang katao ni kagwa, sa mo na ang sitwasyon nila, maturan. Kaya ng mga butang physical na realities, maturan. Kaya nag-picture na sa spiritual na realities, kabuhay ka. Why is yung iba na choice? You must grow kung nari ka na sa church, maturan. It is more of your obligation, pag-expectasyon na sa Diyos, mga kauturan, na siya mo nagabunyag sa aton sa gugmay, mag-grasya, siya nag-shower sa aton sa forgiveness, sa kaayo niya, mga kauturan. Nga mag-grow kita, pagi sa mga pagtudlo, dili mga kauturan, ang Diyos gi-expect. Nga mag-grow ka mo, pag mag-grow ka mo, magbunga ka mo, sunod sa tudlo sa Biblia, gina-expect sa Diyos nga magbunga ang kabuhin niyo. Ubra sa Diyos, pagtuya, grasya, pulong niya, maturan, magbunga ka mo na matidala kay mayahan, kag maturan, magdadala sing victory, kag increase sa kingdom sa Diyos. Iya kingdom sa sining kalibutan, in the midst sa kingdom ni Satan na maning earth, mga turan. Huwag kita choice, otherwise, maging abnormal, mga turan, natong growth, mga turan. Ang mga rason, they will not be happy. Saan ka mo di ko happy? Sa inyo church life, matural. Bawag ka ngayon, normal ang inyo. Bangon kayo, you will not take obligation. You will not take responsibility sa imo kugulingon. Si imo na lang, matural. Tao di ka take responsibility siya kugulingon. Kag the rest pa rin ko tumatawa. Hindi normal, matural, personality. Kung dili kita sa church, matural, mag-grow ka, na maging responsible ka, mature ka, matural. Accountable ka, matural. Kailangan kabalo ka mag-judge sa kagulingon mo, kabalo ka kilala mo, kagulingon mo, matural. Ma-discern mo, iba ways, mga thinking mo, mga motivasyon mo, mga intention mo, madangat ka sa mo na kabalo ka mag-discern, kabalo ka mag-evaluate, matural, sa kagulingon mo, whether you are wrong or you are right, matural. Kakunti mo na mag-exercise judgment sa kagulingon mo, hindi maging normal ang kabuhi mo sa church, matural. Tayo nagpublima magbilang sa church, matural. Mga cause kasi mga tension, subong sila. Di ba nga accountable kita sa Diyos sa mga napunta? Napaliw ko sa Hebrews, liwat. Hebrews 5:14. Hebrews 5:14, it says, "But strong meat belong to them that are full of age." Nawa full age? Sila, even those, sila nga full age, sila those, nga full age, sila nag-mature. Even those who by reason of use, na sila na tungkol sa ilang paggamit,
sa ila mga senses. No, they exercise to discern both good and evil. Ang i-describe ni Paul diri mga turan nga tumulo, nya kamo ang strong meat nga wali, karni, nga pagkaon di para sa mga baby, kag mga childish, may impatso sila. Spiritually mo man, mga bago, mga baby katumulo, bata pa, hindi sila kadala, di bagay sila mga hard truths, mga mensahe, mga turan nga amutaning maka-nourish up sila, maka-strengthen sa ila. Ilinugaw lang permi ila, gatas lang permi, baby talk lang permi, maturan. Ayun-ayunan mo lang, emosyonal sila sigapon. Why sila nagdora? Ito, amen, maturan na woman, nga tao sa Diyos, maturan, nga kaya sila magtakol, mga responsibilities, kakaya sila maturan, magtakol, mga battles nila, spiritual battles. They're able to face their trials. Satan mag-invade sa buhay nila. Pag mag-squad sila maturan, makaya nila mga paturan maghandol, mag-deal, maturan. Makadala pa sila pagdaog sa kingdom sa Diyos. Makadala pa sila pimayaan sa Diyos, maturan. Ang mga baby, kuguso, kuginang permi, mga maturan. Mga baby nga tumulo. Kuguso mo ginang permi. Kaya yung tayo lang na diferensya, mga turan, may big sila, mariak sila. Pag yaman to, hindi na sila magsimba, masunggod sila, mga turan. Tugtog sa nung amo ka lang na sige aton. Asa magyap yun? Pupusong mo nilang yapon. Ako ba yun naging sige aton, mga turan? Dahil ka nagpi. Ang bata mo kung mapalikian Diyos na muna palimuot yung mga turan, yung guaya bunjing, mga turan. Sa naguro lagi, birthday lagi sa panimalay, palakanon, mga turan. Normal, grabe nga birthday sa ginikanan, grabe ka bugatan, matwastan sa kabagay, matwas sa bagay, nga mo baga, this ka-fed si pukulingon niya, somebody should feed them, mga grabe nga birthday sa kaboy. Ba't okay, kalalagbata, pumalang na, normal, abnormal, mga turan. Sa church, makita mong picture, mga turan. You must grow. Hindi na pwede ka kuguson ka lang, alala yun. Dapat tayo makatudlo ka na sa iban, maka-encourage ka na sa iban, maka-pray through ka na sa iban, maka-receive Holy Ghost, maka-pray through ka sa nagamasakit mo turan, maka-pray through ka maturan sa mga tao na init. Hindi ka ikaw na pinibalik-balikon mo turan, kag-encourage mga turan. Magdugay ang tao sa church, mga turan. Sa talaga pulong sa Diyos, talaga grasya sa Diyos, it becomes a sin and a shame, mga turan. Pwede kag-yapon kaya mag-handle sa iyo pagkatumulo mo. Prepare, magdugay ang tao sa church. Nga hindi yapon ka manage sa ilang pag-alagad sa Diyos. Nga magbunga, matura ng expectation sa Diyos na tudlo sila. It becomes a sin, matura. And a shame, disgrace sa imo party, matura. Lami malagi na sa yapon. We don't like that. Kaya pagkabuhi sa Diyos, huwag kitang tawag sa Diyos para sa koy-anan. God had called us unto honor, mga tol. In fact, hindi kita honorable nga tao. Ang Diyos nag-impute honor sa atin tungkol sa pagtuto sa iya. And not only this, the glory pagit strength after strength, maturan, blessing after blessing. Ang Diyos maturan, dugangan niyang ubres at tuntut, mahimpit ang ubres kabuhita. Ang makita ang gloria sa Diyos na nawungkap sa kabuhita. Bisan para kita sa provokasyon, sa mainit ng provokasyon ka trial, maturan. Di ba ang obra ni Jesus Christ kabuhi niyo, mag-shine sa kabuhi niyo, maturan. Tuntut mga tao sa palibot, makita nila, bisan atas na severe na situation, maturan. Under, kuwan ka, maturan, embattled ka, yet, makita nila na may Diyos din sa kabuhi mo. Para ka sa mainit na sitwasyon. People will see na may Diyos din sa kabuhi mo. Makita nila si Jesus Christ kabuhi mo. Bago kay Holy Ghost, nag-bear fruit, maturan. Nagka-gracious gapon sa imo. May kindness, may goodness ka sa gapon. Would you clap your hands, ikaw? So, dili sa mga Hebrews 5:14, dili gina-imply na ang tao, hindi katubo, galing sila, they become full age, mature, by using their senses. Would you say senses? Senses. Kung hindi mo gamiton senses mo, hindi ka mag-grow. Lang-lang ba mo? Nakatubang ka problema, kung balik ka simple ka mo lang-lang ka. Lantoy ka.
Mga issues, kilabot sa mo, doctrinal issues, pagka-believer mo, may tao mag-convince mo dito mo, di ka na magsimba, kay mga katto sa beach, di ka bala mag-himo decision mo, di bala mag-judge. Panang himuon mo, mapadalak ka. Yung mga brother na mga turang kagadaw ligaw, tapos Domingo, simba. Hindi sakto isip yan. Hindi sakto senses yan. Pagkaan sa Holy Ghost, sin Domingo, kilap sa grabe eternal life. Pagkas ng Domingo, absent. Na anong klase palimuot na? Na anong klase thinking na? Pagkikigamit sa imo sense of right or wrong na? Ka-basic na mo lang? Ka-misplaced ng klase sa mga senses mo? Values mo, priorities mo, why get? Ang manang mo sa Diyos sa imo. Ang manang labor sa church sa imo, mga Quran. Alay, pray through, praise through. Tapos, sinag mo. Kataon sa mapulong sa Diyos, naging kwan sa Holy Ghost sa tungas na buhay nyo. Tapos, absinan. Yung mga Quran. Why go get senses na ako? It's wrong, this is wrong, this is not right. No, I'm sorry, this is not right. Right? Kung berarti ini, sulit nih. Kita sa gagmay pa kamasinin na plastar sa ginikanan sa inyo na eh. Na maariglarang inyo senses. Basta ito, manitata, sinsabay ang nong to, plastar. Kung sama, yung pastor ka malalisay kita sa pagkato sa argument na ginaway, yung thinking na, tiko. Kaya ignorant ko thinking, ikwantit patindugon gid. Ginatudloan na gid siyang eksakto ni baton kay naanad siya. Ngawa siya ginikalalan, kasugwan niya ng kunglingon. Kaya siya ginapatihan niya ba ng Word of God, iba yung mga nanays, napatihan niya ilang sarili mga to. Kabudlay, akong pastor mo ko na, bukat ba sa ko? Na paano sila pag-rapture mga mo ning ilay ang klase pagkataon niya naman? I told you, nagligat mensahe, ang Diyos why respect kayo. Ano pa, ihalin, why man din baton sa Diyos? Ang halad ni Abel naging baton. Baka ni Adan mag-iiba. Kasi Abel naging baton sa Diyos, kasi Abel was a righteous man. Ang nag-rules kabuhi, ang will sa Diyos, mga kuran. Si Cain niya, mga kuran, wala naging baton, kin-reject sa Diyos, halad niya. Atik siya. Naging reject. Pinataya si Abel. Naaway yung baton sa Diyos halad niya. Kaya unas na lang si Cain, he was a wicked man. Unrighteous na klase tao. Ang he lead a bad life, mga turan. Ang nag-influence sa iya kabuhi, mga turan, abang reigning power. Influence sa kalibutan kag sa flesh. Hindi yung will sa Diyos. Ano pa ang guwag? Sili sa Bible, and God has no respect sa halad ni Cain, makot. Paano abi ang Diyos makarespect sa halad ni Cain? Kaya ang Diyos why na respect sa klase sa pagkatao ni Cain. You hear that? Yes. And I ask you, kung bala ang Diyos, you think na ang Diyos may respect sa klase sa pagkatao mo? Sa karakter mo? Kaya kung ang Diyos why respect sa klase sa pagkatao mo, karakter mo, paano ang Diyos makarespect sa mga halad mo? Kaya kung hindi maayong itong karakter sa tao, bisa niya mga halad diri, hindi maayong mo na ang kaupod sila. Hindi maayong mga kuran na attitude ng kaupod sila. Then the Bible says, God love a cheerful giver. Na doon ang Diyos kapatikular sa manner, sa spirit of attitude, sa imo mga kuran paghalad sa iyo. Magdala ka offering, ginanong sa Diyos. In what manner, in what attitude, in what spirit, in what thought, nga nagadala ka halad mo. Kanto ka na simbahan, ginalang tao sa Diyos is particular kung anong ara sa imo, gaupod mo na una, kag attitude mo tipo nga kanto ka simbahan. Kung eksakto, kung sakto karakter mo, makahalad ka dyan, eksakto ka espiritu, sakto nga attitude, sakto nga motibo mo, kura. Apa kung tiko, karakter mo, pagkatao mo, kura, hindi ka kahimok sa naman, kura. Bago ay mga butang mo, kung ginahimo mo, may marain nga mga motibo kang design sa nabuhay. Sa buhay, posible nga tao, dugay, nagsimba, supposed to be gisimba sa Diyos mo, kura, kung ang Diyos ay nagbaton sa nga halad mo. Hindi pag-alap. Kaya kung mabaton, ginauno, ginasanctify sa Holy Ghost,
Mabatyagan mo ang Diyos mag-honor sa imong mapandayaw pag-worship mo. Asa kakamot gina-honor sa Holy Ghost, mga turan. Imo prayer, imo mapandayaw pagsimba mo, you do not to struggle, mga turan. Huwag ka nang pukuson, kubligon, mga turan. Kaya kung ang heart eksakto sa Diyos, mga turan, ang Diyos malapit sa mga tao, like that, kung kahit kakampo na itong spirit, mga turan, eksakto na itong motivasyon, mga turan, sa pag-alagad sa Diyos, dalat ni kadtut kita diri, mga turan, ang Diyos nag-honor, sulod ka dira sa perta, mabatyagan mo ng tapya sa holy presence sa Diyos, mga turan. You are welcome into the presence of the Almighty, mga kauturan. Hindi ka nang nanalo sa church diri, katungay, tumakunga ng simba, hindi ka pagyapon na kabatsyat ng simba sa Diyos, mga kauturan. At kaya matapos ng simba, tapos wali, hindi ka magka-convection sa imo. Wala na siyang light sa imo. Wala kasing hangpan sa wali, mga kauturan. Bakit kayo ay hindi saktong araw sa imo, mga kauturan. Ang Diyos may gabaton sa iwahanan, sa pag-alagad, mga kauturan. At sa magpunan ka na lang, mga kauturan, you're not blessed by the presence of God. Your heart, your mind, your spirit is not blessed. Sunod ka nga empty, kulit ka empty. Apa mo nabaton sa Diyos at tunalan. Grabe, sa puno pa lang puno ka na. Sa song service puno ka na. At the start, opening song, puno ka na. Opening prayer, puno ka na. Hindi empty. Hasta magwali, bonus na. God is good really, maturan. Hasta mag-dismissal, maturan, hindi mabugto, dahil ikapuli, maturan. Sasabi, fellowship ng istorya, your heart is bubbling with love, maturan. Bugmas ang Diyos, hindi bugmas ang tao, maturan. Hindi bugmas ang pinipalibutan, maturan. Kundi bugmas ang Diyos, how glorious it is to feel, maturan. Nga may amo kita ng kapuhin na bisan di kita damo sa material, maturan. But we have the love of God in our heart. In the love of God in our heart will teach you what to say and what to think, maturan. Will teach you what to do sa tagsakapisan budlay kasi pastor. The Holy Ghost will teach you all things. I love the Lord today. Amen. So the way to grow up is to exercise your senses. Now, sa mga nagligad, din-enumerate ko sa inyo. Now, the Bible says sa Proverbs kanina, 20:7, the spirit of man is the candle of the Lord. Searching all the inward parts of the belly. Ang spirit, kalag sa tao, spiritual, na part sa being sa tao. Ang flesh, tamo na siyang nag-connect, very sensible sa mga physical at material na butang. Kaya being sa tao, two parts, may spirit part tayo, at may flesh part, may physical na part. Ang atong flesh part, mo nang may contact din sa mga material at physical na butang. But your spirit, ang inyo kalag, inyo spirit mo na may sensible o kung nag-contact sa spirit world, mga kauturan. Now, sabi ng word of the spirit of man or his soul is the candle of the Lord. Ang imo spirit ang mga nag-search sa imo being. Kaya wala si tao makakilala sa isa ka tao, luwas ang iyak kagulingon ng spirit, Corinthians. Ang spirit mo, amo ang nag-search sa being mo. Mga dano, mga intentions, mga designs mo, mga motivation mo. Wala sing tao ang maka-judge kag makakilala din si Lugos. Ang nakakilala si Lugos, imo ko galing ng mga puro. Ugaling many times sa opinions ko, galing ta bias. Hindi kita aalis sa sarili natin. Lain man ang opinion ng tao sa imo, lain man ang opinion sa Diyos sa imo. Ang opinion mas kung gilingon mo, kabay pa gusto. Galing na dayaan sa atong galing mga turan. Ang iba na nga tao kung di mayo, kag sala, kita ya always right good. Salamat may word of God, ha? Yes. The word of God, kung malang fishermen, direkta ginakadya. Now there is a way that seems right unto a man, Proverbs, but the end thereof is the way of death. Kalaban ka ka-thinking, eksakto thinking niya, yung heart, yung pagkatao, taglongid. Yung pagkatao makita sa guy is not right, natural. Salamat, ang pulong sa mga judge. No matter how you feel good about yourself, you're wrong. Kung ang pulong sa Diyos matural.
hindi nag-fit, kung hindi ka nag-fit sa pulong sa Diyos. Salamat. May kwan ba? May tadyaan. Salamat, Pastor. And we have the Word of God sa church. Kinanglan galing humbleness at tunbahin, pag-honesty para makulit kita. Kita pagadaan nga nagdalag ko kita nga damo kwan insufficiency kag initigwasis ka buhina. Na kalatao kita nga sari-sari background na bringing na damo-damo kulang sa aton. Damo-damo inadequacies sa pagkatao ka maturan. Salamat nga may Word of God. Ari ka sa church. Huwag naman kayo batsan sa eskwela kita. Sa eskwelahan sa kung di mamahal yung edukasyon kayo. Huwag mo na different kinds of science, maturan, different fields of science. Paano sa moral, pag-thinking ta sa soul ta, maturan. Sa Word of God, kita ma-educate, maturan. Ang Holy Ghost sa Diyos, the discipline like a father, maturan. If we just submit ourselves, humble ourselves, ano ba, kung pulong sa Ginoo, hindi mo nga mahil kita. Hindi kita mahil sa balatian, sa lawas ta, kundi mahil ang makita. Kaya may mga tao nga mentally sick, maturan. May mga tao nga physically okay sila, pero ilang maturan, emotionally, they are sick, maturan. And there are many sick people sa society, maturan. Kasi sa inyong pamilya, may mga tao nga they are mentally sick, maturan. Mga emotionally sick sila. Ang mas lalo maging kung spiritually sick, maturan. Salamat, may Word of God. Mahir ka tayo din sa physical, kundi nagiging maturan sa atong kalag, maturan. Now the spirit of man is the candle of the Lord. Daw light yan as kabuhino. Ginindawod sa Diyos. Kaya tao create after God's image. Wow! The reality ginawa. Ito create sa mga monster like that. Yung lawas structure mo, maturan, that was created after God's image, maturan. Like Jesus Christ. May spirit, may kalag, gabatsyat kita. Marang kalag mo, munang kausisa sa mga butang, iyasang iban. Oh, may reason kita, di ba? May reasoning ang tao. Ang reason, sining nila, reason, no? Yang we come to know other people by reason. Mga characters ng tao, because of reason, we come to know other people, ila characters, ila mga aral sa ila. Pero by reason of conscience, we come to know ourselves. Correct? Di ba? Di ba sabi nila may mga tao na may kalag? Mga tao na walang konsensya? Very bad. Kung kaalam sa iya sa reasoning, human reasoning, tungkol sa information, grabe. Ano, hanga ka sila, grabe yung knowledge nila. Kung ang knowledge lang sa wisdom, ha? Wisdom niya is better, greater. Kinanglan ng wisdom po damo ka information, you need wisdom. How to use and combine those, di ba? Sa sitwasyon na ginatugang mo. Ha? O repeat, because of reason, we come to know other men, their character, their intentions. Because of conscience, we come to know ourselves. Amo na kinaglantan sa mag-meditate, sa kagulingon ta, at kilalaon, mag-i-analyze ta, atong kugulingon, mahatunan, kilala mo kugulingon, hindi kugulin namin na tao, may bad galing, kaya mo ni, kaya mo na ginagamit sa Diyos. Kaya in conscience, kagang reason, maturan, they are the faculties of the soul. Ang faculties na natin lawas siya, may kamot kita, may ibang mga faculties na physical na faculties. Ha? Pero ang conscience, kaya different senses nga sa kabun sa tao, convection, maturan, they are the faculties of the soul. They are the faculties of the spirit, maturan. Bisa ng tao at sinabalaan din sa Word of God, na damo maturan, ma-feel mo, di ba? Ma-feel mo kung normal ang tao, normal ka, hindi ka distorted, hindi ka kuwanan ng perverted, maturan. Ma-feel mo nga, things is not right. Correct? Bisa mo ay ka pa information. Ma-sense mo, ma-feel mo. Kaya ang tao may sense of conviction. Ma-feel mo, hindi mo lang ma-describe pag ma-explain. Basta I feel something is not right. Hindi mo tayo pag-isuppress na. Patihin niyo mayo. Hindi mo baliwala lang. It might be your spirit nga nakakilala. Kaya na gina-distinguish mo sa conscience ng tao. Kaya na gina-distinguish ang right, the group. Ma-feel mo na hindi right. Hindi mo pag-isuppress. Hindi mo baliwala. Pamatian mo.
You turn inward sometimes. Labi nga may word of God ka na, maturan, you turn inward. Pag i-analyze kung imo maturan kabuhi, imo behavior, labi nga tumulo ka mo sa kaluwasan nyo, you might lose your position, and you might get into error, mga maturan. Nga magadala, maturan, na malalaglag ka mo, kag malayo, mabugnaw ka mo, ma-destroy yung pagtuo, maturan. Kung isuppress mo mga working sa Holy Ghost, may Holy Ghost kayo, maturan. Ang Holy Ghost nag-work sa inyong faculties, sa inyong kalag, you use your senses. Ano yung mga different senses? Pinpansin nyo? Ang tao may sense of discretion ang tao. May sense of guilt ang tao. May sense of shame ang tao. May sense of justice, sense of order, sense of balance, sense of decency, and sense of propriety, sense of dignity, sense of honor. Maturan. And they have even common sense. May spiritual sense. Maturan. Gusto may fairness, sense of fairness ang tao. May sense of right and wrong. May moral at spiritual senses ng tao. May sense of history ka rin tao. May sense of remorse. May mga physical senses pagit para mabulang conscience. Maturan. Ang mga naga-work sa kabuhay sa tao. They are all the senses, discretion, conviction. They are the candle of the Lord sa kabuhay sa tao. Isang kulang pa tayo edukasyon. Pagkulang pa kita mga kauturan sing mga nabasahan. No? Plus na may Holy Ghost na mo para makip yung kalawasan nyo, kag ma-maintain yung relationship nyo sa Diyos, you have to use all your senses pag maghimo ka mo exercise sa judgment nyo mga po. Okay? If you do that, may mga kulang-kulang pa, may mga kabos pa. Kukusigiyon, gamit mga senses mo. Yung mo moral senses, kag spiritual senses mo, maturan, magasagad ka gitna, maturan. Ako, testimony, I have grown up sa Diyos, mga maturan, sa spiritual na bagay. Bagod kayo exercise ko mga senses ko, maturan. Hindi, si Rini po, katok na sa Romans 12. Romans 12, sabi rin po niya, be not conformed to this world. Hindi lang, yun lang. Hindi lang, padala-dala lang. Kung ay kayo may gagamit sa imo judgment. Ay gamit sa imo mga senses mo. Romans 12:2. It says, and be not conformed to this world, but be ye transformed by renewing your mind, that you may know or prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Hindi mo mabalan ang butang na maayo, dala ka na, kay nahuya ka ka, ka, na marami mo sing tinindugan mo, hindi ka maggamit sa ibo na balaan, mo mga senses mo. You will not exercise judgment kay you're afraid with somebody. Tahak ka o nahuya ka. Gone are the days na nahuya-huya ya. Kalag mo niya, relasyon mo ni eternity may maturan. Kung mo kahuya, i-misplace mo, ikahuya mo mabutang ayos pagtuo, relasyon mo sa Diyos, ikahuya mo sa Diyos pinakadaw. Now yun, nagkaroon ka sa ibang simbaya, kundi nagbiyahe nila. Use your senses. No, I'm a child of God. I just recently received the Holy Ghost. I can't do it without. Is that right? Use your senses. Use your judgment. Hindi kayo po yun ka lang. Conform ka lang. Conform ka sa barkada mo, sa friends mo, classmates mo. Conform ka sa pamilya mo. Jesus was a non-conformist. Get that? Your Lord, your Master, He was not a conformist. He was a non-conformist. Against the Roman Empire, even against the custom and you, law ni Moses. I've been against mga authority during the life. Kaya sa nagalunta, sunod lang si Jesus Christ. Had He conformed Himself, why ma-fulfill ang iyang mission to provide redemption para sa alma. Had He conformed sa gusto sa tao, had He conformed sa gusto sa mga Jew, why nakumplisa ang redemption ng alam mo? Why tatsan sa maluwas, ditang banal mo, impero na bilang ditang pura. Ang gusto ka lang sa mga Diyo mo ini, they were under the colony of the Roman Empire.
ano pagkanto sila mga aturan. Ang Rome, pamumotoran gagawin sila. Pilate was not a Jew, he's not a Jew, he was a Gentile mga aturan. Na-conquer sila sa Rome mga aturan. Kaya under occupation sila. Kasusong Pilipinas, una under occupation sa mga Japanese. Ang mga Pilipino dirigantos under Japanese rule mga aturan. Ang mga Hudiyo, ang Israel, God's people during sa pagkatao ni Jesus Christ, kay political na background sa pagkatao ni Jesus Christ mga aturan, Roman Empire. Kapag yung mga Hudiyo matalis na gusto sila maging padlos, gusto sila mag-rebel sa dominion, sa Rome. Maturan, kapag sila sa isa kabutang na magamit nila para mag-rebel sila, maturan, i-drive away nila ang mga colonizers. Amo na nila interest kay Jesus Christ, maturan. Gusto nila na gamiton ni Jesus Christ ang iyang miraculous na power. Kay siya Hudiyo man. So sa ilatawanon nga pinsan, gamito ni Jesus Christ ang iyang miraculous na power para i-drive away ang mga Romans. Sa ilang politikal nga tuyo, maturan. Amo na si Jesus na dalitaw sa crowd, maturan. Kaya tuyo niya politika, maturan. Ang change in government, politikal nga bagay, interest nila, maturan. Hindi ang mission ni Jesus para sa kaluwasan ng tao, kalansan ng tao, sacrifice sa krus, yan ang duguya kabuhaya para sacrifice sa ransom para sa sila sa kalibutan. Had he conform sa pressure, pag-expectation, sa iya kaguling katawan, the Jewish people, wala nakumplisan mga turan. Nagwart ni Satan ang iyang mission sa krus na ma-spoil ang iya paghalad mga turan, pagka-redeemer sa tao. Wala dalikaw sa tao. Kaya hindi sa gusto mag-popular, mga tuwa. Hindi sa gusto mag-sensationalize. Hindi sa gusto magbantok sa politically. Kaya i-pressure sa mga audio nga kung ano ng mga hiwala. Bisan pa sa Jew, law ang ilang nasunod ni Moses. Hindi na law, chimpo na sa grasya. Wala siya nag-conform, mga tuwa. Wala siya nag-conform sa sinungatao, mga tuwa. Bisan si Pedro kani, si Jesus matura na sining siya, niya amuning gintag na ang anak sa tao siya nakaridiri para patay sa cross, ihalad sa cross. He will die, wala yung mission niya mga tuwa. Si Pedro wala pa revelation, tulad ng ginag-try ng 12 apostles niya, no Lord, wala sa makapatay sa imo. Ako, maatin ko sa imo. Wala sa makatandog sa imo. Kung iba ang tao malagyo, na I will defend you, protect you. I'll die for you. Kung ano ang ba ni Jesus yan? Yung Satan, parang ito. Huwag kayo may kapabor sa plano sa Diyos. Pwede siya pabor ni Satan. Naduwa si Satan sa kay Pedro. Tapos siya tuyo na ma-spoil ang redemption na mission sa Messiah. Hindi ba na yun ang redemption? Kasi si Pedro, may gawa sila, apostle sila ni Jesus. Kung si Jesus tawanon na, ay tungkol Pedro, salamat. Kaya ikaw ang kaunong sa akin. Grabe siya. Sa iya tawanan ng Pedro, grabe unong ko. Malakyong iba, Lord, kung yan digit, magimatay mo sa iyo. Grabe ko. Kung sila ni Jesus sa itan, nakato. Para yun, pakaway ka pabor sa plano sa Diyos. Kundi sa obrasan daw. Grabe ma-discern ni Jesus Christ. Tama? He was a non-conformist. Si Paul sabi niya sa believers, be not conformed to this world. So kaya natin ko na ang kalibutan, ha? Do I need to tell you kung anong lakad sa kalibutan sa inyo? Galing repetisyon na na. Kaya kita nyo na tanan sa cellphone, kita nyo tanan sa TV, kita nyo tanan sa movie, kita nyo sa palibot nyo, grabe nga ilaw. Grabe nga dominion ni Satan. Grabe nga corruption, pollution, you name them. Man, ang sala sa kalibutan niya kaisipan, nagsugod lang din sa isa kasalanan. Si Adan kasi iba, nag-disobey sa Diyos. Kasi kung saan din mo magkaon, sa bunga sa tao, sa tunga sa gari sa gari. Ang karoon ng tao ay kanan nyo, pwede. Isa lang, pwede. Ang sa tunga sa gari sa gari. The tree of knowledge of good and evil. Hindi ko mong tandog na lang, magkaon. Eh, sa tiyo magkaon, patay ka mo. Kung na sa tao kapatay, kung ang tao ay kabatong sa kalimutan, tungkol di Adan, di ba? Pag disobey nila, daw-dam bala, ang unang masala, disobedience ng Diyos. Pero pag disobey nila, daw-dam na buwan, ang tanan na sala sa kalimutan, nag-ahap. Hindi na masagang sa gobyerno.
wali ay sa simbahan po, ayawan ka palaspas ang dalan. Yung tingin tao na simbahan nila, okay na, din man. I told you, makuha kong tao sa kalibutan, pero ang word niya sa kabuhay sa tao, ayawan ka palaspas. Sabi ko sa inyo, makuha kong tao sa bukid, dalo mo sa New York, ang pagkabukid, hindi ko makuha sa inyo. Bukid, isa sige ako makuha. Makuha kong tao sa Katoliko, dalo mo sa church kamaturan, kung pagkakatolisiso mo niyawan ka palaspas. Anak-anak, ang Israel, kuha sa Egypt, magkakauturan si Moses. Grabe ka, grande sa pangis sa Diyos. Grabe na miracle. Kuha sila sa Egypt, magkakauturan. Kabuksan ng cheese sa dagat. Grabe sa disyerto, mga kuha, wala bikiri, why supermarket. Grabe, super million matao, gin-fed sa Diyos, halin sa langit, matura. Grabe, miracle after miracles. Gin-sustain sila for 40 years sa miracles, mga kauturan. Ang church ay dito na sa bukid sa Sinai. Si Moses absent ng 40 days ato sa babaw. Kaya nagkakumiyong sa Diyos. Kaya Diyos ga-reveal sa iya sa Genesis. Makakaturan kang ginatang lulok sa iya. Pagpanaog niya after 40 days, sobra na sa kulan mo turan. Ang mga tao na sinaot, nagkasinadya na mo turan. Kami baka na sila ginasimba, di na ganyan ang baka. Sa Egypt po. Asa sa mga baka, siya sagrado pa sa Muslim world. You see? Napagawa ni Moses ang Israel sa Egypt, kung pagka-Egypt, harap pa sa Israel. Kuya mo, 40 days lang. Yan, di na ito si Moses. Wala nakabalo sa iya kung anong tabo siya ito. Yan mo, atag ng mga jewelry yung sa amon. Kaya tunawag na umubra baka na Diyos yung mountain. Ha? Naman na tao? Magpastor ka, di mo, natugmaway ni Sigulid ka, di ba? Baong tuludluhan ka, kulurikan sa kuya. Pilang katuwing ka na nga para sa pasalan. They are not yet totally converted. Maglaw si Badin paglisong sa Diyos, grabing confession. Kagtutal nila repentance, kagtutal mga kautulan nila pagbago. Ang Holy Ghost, why hadlang, kautulan. Ang power sa Diyos to transform their mind, their thinking, their soul, ma-accomplish, pagod kay Toho, pag lubos niya repentance, I repeat to you, kung hindi Toho, hindi lubos niya repentance, mga hindi magtrabaho, mga ng transforming grace ng Diyos kamoy. In your heart, kamo magsigapon, in your mind, kamo sigapon. Ari ka mo sa church, kung hindi kabuhi mo tura, sinner kapon, word ni sigapon. It is only when, kung total ang repentance, willing na tao, ng power sa Diyos, miracles na para mag-transform, magalain na ang imo taste, imo desire, imo magalain na feeling mo, lain na patanaw mo sa mga butas. Imo pagtamod, mga tao na inimo mo, hindi na maturahitin, why na dumot uturan, kundi kugma na ang power sa Diyos mag-transform sa tao, grasya magturan. Kung hindi mag-transform nyo kabuhi, magturan, budayan ka mo simba, kami budayan man sa inyo, mga turan, kaya ginawa lang na hilot pa rin, mga turan, kaya why ka masing kuhan, inanan, kung wala built-in, maturan nga, mechanics na katrabaho sa kabuhin nyo, mga kampo. Kung na kinamag-growing ka mo, maturan. Gamitin nyo yung senses, and then exercise your judgment. Ito po, ang aplikasyon. Magtanaw ko TV, kung may TV ka, sa Amerika, bawal yun, may mga churches. Kaya wala kasing naku, kulos ko po sa TV. Kung sa basura, grabe bumbahan siyang bahay mo sa taraan nga pa sa worldliness. Kananda, nakasura. Cellphone na. You exercise your judgment. I am a child of God. Is this right for me? Tama? You get me? Yes. Mahal pa siguro, why may nanadulot nga kung sa balay ng telebisyon ang gaguluhan di basura na nagtalang sa bahay mo, ang nagtalang kung tumulong mo. May kung napaligya ko ng TV ko kagi sa bahay ko, good judgment. We do not dictate people in the church, but you have to use reason, you have to use your conscience, and you have to listen to your conviction. And exercise judgment, use your senses, smartphone. If you do, it will be good for you. Mag-grow ka, kaway singad lang. Mga young people, you exercise judgment sa inyong paggamit, sa inyong cellphone. Internet, replay. Grabe. Internet, games, mga evil, mga yawan, mga programs nila.
Ang church, why silista sa tanan ng mga don'ts din. Kami 10 taon kaning ding-ding ka sa tanan niya, hindi pwede. Don'ts ko ng heart niyo yan, mga kuren. Why ka mo yung matuloy dugan sa kaluwasan niyo, why ka mo concerns ka lang niyo, why ka mo yung pagtipig motoran sa ginhatag sa Diyos sa inyo motoran, himuon niyo mula sa gihapon, mga kauturan. Hindi mo matangkal ang tao. And we cannot run away from the world. We cannot draw away from the world. Gitawag kita, gibutan kita sa Diyos kalibutan diri para ang kingdom niya kagad tudlos yung kalibutan. Hindi ka malagyo kay Satan, maturan. Hindi ka malagyo maturan sa city worldliness. We have the power in us, maturan. The power of the Holy Ghost, maturan. And our power is greater than the power of Satan, maturan. Jesus said, don't be happy that the demons are subject to you. They're implying, maturan, that the demons are subject to you, maturan. We should not run from the devil and from the world. We should not withdraw from the world, but use your identity, who you are, and what you are in God. And make a stand for your soul, make a stand for God, make a stand for the faith, for the truth, and for the church. Make it your cross in your life, my friend. Sabi ko sa inyo, magpagabuhin ka mo, hindi ko mo mag-goal sa lahat nyo sa early years ang inyo, mga may knowledge ka na, you have to settle the very essential matter. Who is your master? Bata ni kulang sa kalibutan, wala. Pag naglambot ka engineer na sila, why nila na-settle na matters ka mula very important, kung saan nila masters ka mo yun. Ano pa kaya, why sila direction? Kung ipalagan sa Taros Football sila, kung sa church maghayalo football, kung nila na-settle sa kabuhi nila nga, the Lord is my master. So, ang kaya mo na mag-aalayin sa kabuhi. Ang tanong mo tayo, ayon sa master mo, paiwan mo. Ang tanga, ayon sa master mo, wala sunod. It will save you a lot of troubles and problems pag mistake of error, mga blunderos na mga error sa kabuhi nyo. Kung ma-define sa kabuhi nyo, huwag pa na, subong you do it. Define mo, my master is the Lord Jesus Christ. I do not want Satan to rule over my life, and I do not want to serve the enemy. I want to serve God, the Almighty. Wow! But it takes reason. You have to use your senses, and then you exercise judgment. This is right for me. Eh? Young people, you exercise judgment. You're old enough. You know enough. Hindi lang pwede ka conform na ginawa mo. Grabing kalimutan, grabing evil sa kalimutan. Ma-destroy ka lang kung you just conform. Be not conformed to this world. Kung anong batong mauso, do not just conform. Make your own mind. Make your own decision. Define your position. Sa ka-issues, mga batas ka po, define your position. Monitindugan, kung manigoptan mo. Para sila mag-aalam ka mo, you can easily defeat Satan under your feet, mga kapatid. Well, sa opportunity ka, chance sa iyong motora. Ikaw man pagkatao, mag-aalam ka man. Mag-sensible ka ng klase sa tao. Pag ginagamit mo, kung kulang pa, ari din pastor, ministry, may counseling po. Kung kulang, hindi mo kaya, weak ang understanding mo, weak ang decision mo, may church po, may pastor po para mag-counsel sa inyo, mga kauturan. Kung hindi po, magtikulan ka lang sa kalimutan din na-conform ka lang, conform, sunod, magbubain na salvation. Lang ang duwa mo. Huwag ka palimuot na klase sa tao. Huwag ka tinindugan sa huwag ka principles na ginagamit sa kabuhay mo. Not very long, Satan will succeed to destroy your position with God. Kaluwasan yung rangko na destroy your Satan. He will steal that. Di ba sabi ng Bible, Satan just came to steal, to destroy, and to kill. It's you. It's me. Huwag ka natin tumarang mga turan. Judgment sa pagaligon ta. Duroy lang ta, duroy. Huwag kang balong at tumulong ka na. Ginaisip ka sa Ginoo. Ano sila yung testimony ni Sister Sinaida? Ang langit ready na sa inyo. John 14 niya sa apostles niya, I will go and prepare a place for you. And when I have prepared a place for you, I will come again.
And I will take you unto myself, so that wherever me I am, there you may be also. Ready na po ang langit. Ikaw ya, maturay na ba mo kapasinadi? Huwag pa'y may direksyon kung what do you want in your life? Ha? Kauluya na subang sa Diyos. Ang Diyos ka paabot sa imo to kay tungod sa ngalan niya nga ara sa imo pagtuo. Ang imo pinsar ka affection heart mo yan, why to? Hari diya, ang imo biyahe, interest mo, desire mo, diri sa kalibutan ng pangabuhay niyo. You still love the world, or you are still in love with this world? Evil world. Di ka in love sa Diyos. Di mo mga handong aspiration, di ba sa Diyos? You're not ready that way. Kaya ang church, pagtura sa times of rapture, they are very eager with God. They are very excited. Di sila hadlok mga tura. Eager sila. They are ready. They are filled up with this word. Sa Egypt, ang nagabot si Moses, kapag waon sila sa Diyos sa Egypt, tinuod na ma-agonize nila sila prayer. God, deliver us from this Egypt. Kaya grabe nila, antos motoran sa suppression kong oppression. Tungkol sa oppression sila, sakit sila, antos sa ilang motoran. Grabe nagbatsag sila na magwa na sila sa Egypt. So they began to agonize in prayer. I don't know how long exactly, motoran. Ang Diyos na mati sa ilang agony, sa ilang prayer. Gusto na sila magagawa, deliver padala si Moses. Amo ang feeling sa church someday. You got tired of this word, motoran. You are a contempt of this word already. But I don't contempt. You're not in love with the world anymore. May contempt na. So kung nag-grow mo sa Holy Ghost, spiritual life niyo, may something hindi ko masong contempt sa mga operabis kalimutan. Di siya mag-admire ka, o kung attractive ka ba, o kung nagkanyak ka. You don't feel that way. Kung ang tao nag-grow, maturan sila spiritual. I cannot finish this message without an application. I don't want to forget it. Ang application, that if you judge yourself, you will not be judged. But if you judge yourself, then you repent and then you correct yourself. Ha? Ang guaya, you will not be condemned or judged together with this world. Kaya balokit ang kalibutan, kondinato na niya. Ang kalibutan, mga kauturan, pareha sa mga tao kondinado sa munting lupa. Kakulat na lang sa exact na time na action sila. Amo ng kalibutan na niya judgment na declare na. Nga mo ng pagulungan sa kalibutan, judgment. Ang tumulo, lesson, ang tumulo ko ay exercise judgment sa iya tanan bugos kabuhi dari tanan. Then you will be subject to the judgment of God someday. But if you exercise judgment using your spiritual senses, at sarisarin na senses nyo, konsensya nyo, conviction, with your sense of shame, dapat maguyak ka sa ubra mo. Right? Dapat maguyak ka sa behavior mo, maguyak ka sa actions mo, sa nimo mo. Sa story na bigyan sa wali, there was a great indignation sa Israel, kaya hindi mo nila kauluyan mo ito. Kaya nilang halit sa Moab into desperation. Kaya di bagay sa chosen people sa Diyos. Kaya nga, it is very, very bad. Hindi ma-accept sa Diyos nga. Ang Diyos, may nakuha indignation sa Israel, kaya naging mo kauluyan mo ito. They're supposed to be civilized people, educated sa law ni Moses. Kung ilagin mo ito, sobra-sobra sa Moabites, halos sa Moabites. Halos sa Moabites, yung desperation niya, batang patayahan at kultura sa tubang nila para pakuyan sila. Na sobra-sobra nila ginimo. Ang Diyos na active sila. There was great indignation upon Israel. Isa nagdaog sila battle. Kaya nga ang battle kulturan, may kuwan ka po ng may rules ka po. Isa nila yung gira, may kuwan na yung may rules na. Mga articles of war, ganun, may mga rules of engagement. Tawag suwel ka rin, di mo na pwede matiro kulturan kaya uncivilized na na. Barbaros pagsabi ng Diyos na. Ang Israel nagsobra, paano Diyos nakakit sa ila. Kaya hindi gusto sa Diyos. Listen here, hindi gusto sa Diyos. It is very, very bad
sa katawan niya na wala kuya. Sharp ang ating sense of shame. Ang sense of guilt. Kaya Regine tumulungo, data ko'y ana na sa church. Kung wala sila sense of shame. Mga membro tumulungo, born again, pero wala exercise, why sila sense of shame? Wala na huyak sa ubra nila. Wala na huyak maturan sa nila na ginahin mo, nila ginahambay. Now, I want you to extend this. Hindi ko maubos na tanan. And we cannot make rules. We don't make rules sa tagsakbagay sa kabus ng tao. Mag-iliganis tayo, mabahin tayo. For everybody say judgment. Kaya nyo yan. Kasi may mga different senses. May guilt, may conviction, may conscience. Listen today, may Holy Ghost kayo. May Word of God. Nagabasa ka mo, may preaching. Kaya daming mga means para kaya mo maghimok judgment sa kabuhay mo. Pero kung may mga matters sa kabuhay nyo na labaw sa inyo, na lambutan, may pastor ka para mag-define, mag-explain sa mga situation para maghimok kayo judgment. Hindi po maganda na mag-depend kayo throughout your life. Okay? Sa lahat ng bata, mag-depend sa mama, papa. Nakunagos kabuhay, college na sa mangkot pa na sa bata pala pamangkot, di ba? Pero takata sa akin sa bat, di ba? Kaya sumangkot naman, kasabat mangkot naman, that is understandable, di bata. Eh, that is your kuha nga ni, pribilyo nga ma-form mo buwan siya. So, grabe college ka na, no? Kung ano-ano itong mga minor utang sa kabuhay man, may bata na sa, tatlo naman eh. Diba ito kay dati yan, eh? Hallelujah! Masawa ka timo. What to preparar? Daddy permi? Papa permi? Hallelujah! Ay, mo kukuling yung judgment. Ito yung mangkot mo. Diba namin, honor, ka-joy sa ginikanan nga yung bataan, katubo sila, they show some judgment, kabalo na sila. Kaya nila, nagberong masagat sila, sanay sila, makamuling sila sa imo, makamuling pa sila sa iba. Right? Yes. Sa church, ganoon din. Isa mga bagay ko, kung magkutan nyo, kamay mo kayong utang. Kasimple, trivial na utang, hindi ko kayo desisyon. Nga kung ano na, right or wrong, bad or good, evil o kung good, dark o kung light, righteous o kung hindi, godly o kung godly, holy or unholy, spiritual o kung carnal. Hipsan nyo lang kung ano gusto nyo. Kaya nanamihan lang ka mo. Tugtog lang yung pinakanta sa church mag-rapture. Amo ka lang. So, kung i-confront ka mo, iwali ka mo, madalasa ka mo sa wali, lahat buot nyo. Ako ito na target ni Pastor. Hindi na kong simba. Patad yung tayo mo. Kung nag-grow ka, taligin na natagay nga yung bali. Bisa na nung kapulay, dapat dala, nila, i-inboard mo. Kaya nga siling mo, ngalan ng kulang mo. Asawali na din, kinapanaot ka sa binata para naging malambot ka mo. Tani, mas sora kita high sa mga revelations ng Diyos. Kaya ibang bata doon tayo, wala itong mga maibig na. Pauntat na, sungkod na. Tatutas ka. Hindi ko ng pastor ng pinalagaon. But for the boys, be hard. I must be hard. Hindi niya tiras kung kanya nga nakande. Heaven and hell. Eternity niya. Kung halog kami, tapos hindi mo. Kung lose kami, mas lose pag ikaw mo. Kaya dependent ka mo sa ano. Kung solid kami, may chance na mag-solid kayo. Kung sound kami sa teaching, nagkapato, hindi may chance na mag-sound kayo at solid. Kung lose, pag-compromise kami, ikaw sa parapan. So you use judgment. Church, grabe ko glorious mo to. We have solved lots of problems and troubles
If you do, exercise judgment. Okay? Cell phone, this is not right for you. I'm a Christian, I'm Holy Ghost filled child of God. This is not good. This is not right. This is wrong. I should not do this. Hindi ko dapat magamit sila. Okay? Ano pa rin? Hasta lumpiyan nyo ha. Ang believer niya. Ang God ini. You make your judgment. Kaya kasawa man magdikta kami sa kabuhin nyo. Kasi ang magbuwak sini, this is not right sa Diyos. You make your judgment. Okay? Hasta itsura nyo, tayo nyo. You make your judgment. Kung na bagay yung believer mo, ano niyo, Leo 160. Kagawa nyo na lang po kalingan. Ituod mo. Ay, tumulo mo na mo. Ara na sila sa boundary lang. Siksik ang huli. Pero nalulubos na huli kang mugdang kahit nga isang balo mag-design. Panibahon, you make your judgment. Dahil doon may kata-remind simba. Here, listen here. Ang imong simba kada ni Minggo nga may ka. Kanya may ka-judgment on that? I said, ang imong simba, manner, nga kada simba, like ka. Yung judgment. Kung malahusto na po dito. Kung hindi mo na kabalo mag-judge na, God is going to judge you somewhere. Ay? Kung mag-touch ka mga partial, ginatouch yung hindi, eksakto, yung judge. Kung tama na kung gusto. Honest na kung hindi. Honest ka na tao o kung hindi. You may judge na. For if you judge yourself, you will not be judged. But if you judge yourself, you correct yourself, then you will be spared from God judging. Okay? Yes. Wow, we're getting deeper. Tulong ka mo sa akin. Ani mo pagkapala absent, lapad pa ang absent sa simba, ikaw judge. Kako na kubak judge, malayo pa buhay mo. Kung hindi nyo na makorek ng mga errors sa buhay nyo, kag deficiency. Kung hindi nyo na makorek, mga turan ng mga hindi right sa inyong pagkatao sa Diyos, anak sa Diyos. They never come God ang Diyos mag-judge. Inyong barkada, kung sinong binakda nyo, ang activities sa dwa, you make judgment. Kaya kung tayo rin sa ako magsabi, espiyas sa buhay nyo, asosasyon nyo, kung naman aware na, hindi na ako yan. Na you have to spy sa kabuhay, yung pride sa kabuhay sa tao. Yung binunduin in the church, that is not the spirit of Jesus. We operate by love, by grace, and by faith. Okay? Yes. Balik mo nyo lang pinungkuro sa lang kasyak na whiskey, hindi ka man na maubugin, you will make judgment. Okay? Okay? Mga practice na gina-atinan nyo, you make judgment of that. So you may? Very good. I admire the Lord King grabbing wisdom. You have freedom. Okay? Na may takakita tayo sa Diyos para mahimo decisions kabuhay na. Hindi siya kami natin taan na kita tanan. O kung butang kita na damo nga roles, hindi pwede. Hindi right. It will bind you. Kung baon ng tao, hindi sila happy sa magsimba sa Diyos. Kaya nakong kasang condemnation ko siya. So you're not free to worship the Lord. But God called us not to freedom. Intellectual freedom, asa sa social life freedom. And Diyos may mga precepts where we have to conduct ourselves now. I'm happy with this, may freedom. Kung mag-grow ka mo, not very long, before the year ends, matunan. 2018, matunan. Grabe growth mo, pag-develop. Ang ginahambal mo, actions mo, association mo, tanan behavior mo, kung isa sa sunod sa kwarto ka ni mong turan, ang tanan behavior mo, turan ang decide, motibo mo, intention mo, makakaturan, you make judgment of yourself. Use your conviction,
Yes, your conscience. When you feel it's wrong, it's not right, get right with God and correct the matter. That way, you will not be judged. You will be blessed someday. Hindi lang natin someday, after 1 week, after 1 month, you exercise that. Grabe, you're gonna shine. Mag-shine ka na tao sa Diyos. Okay? Yes. So we stay. If we need to preach more on this topic, will you exercise judgment? For God's sake, for your soul's sake, for your salvation's sake, for your blessing's sake. Will you? Lift your hands! Lift your hands here! God alone, salvation comes from you. From God alone, you are my rock, my refuge, and I will not be moved. You are my strength, you are my strength. Surely your voice, O Lord, like thunder rolls, cover the sea. Surely lightning strikes, your power revealed, darkness defeated. You are my light and salvation, my soul will trust. You are my strength, you are my strength. You are my strength, you are my strength. Faithful and true, power belongs to Arrows may fly, thousands may fall, still I will stand. Yes, I will stand. Who shall I fear? Who shall I fear? He who is for us is greater. Arrows may fly, thousands may fall, still I will stand. Oh, yes, I will stand. Who shall I fear? Who shall I fear? He who is for us is greater. Arrows may fly, thousands may fall, still I will stand. Oh,
shall I fear? Whom shall I